Electric. We are electric. We are electric. We are electric. 1, 2, 3, 4. Let's go. Generation of electric flames. Every time we step ahead, every time in your mind. Watch it moving to the sound and we're on losing control. Just let the body begin. You work your body and soul. Okay. Shit. Well, lumapit yung manika. Creeping mo. Ay, okay. Ay, ibang manika yun. Ang pantakot mo. So, iba na yung mamaya. Hindi na sa nose. Hindi mo basa. Sige ako na. Huwag niyo pakita sa akin. Saan mo lang siya? Maniga pa lang. Talaga? Oo, dito. Spam. Shit. Ano? Masyado eh. Manika alam. Ano ba yan? Gumagal sa likod eh. Kanina pala. Wala. Manika ulit natin. Spam talaga may wait, yun yung regular. Student ID, ang haba niya nakakatamad. Basahin? What? Mali mo kailangan 48613. 48613 to 7. Unod ka ako, ano mo? Wait lang, may year. Basta pala na namin. 7844. Baka alam ko. 933. Kasi kasi 640, 1980, 1983. Madali Hindi, grade. hindi pala yung napalad namin. Tapos Ganda naman post ko dito. Tagal naman. Ano, may sounds. Diyan ba yun? Nagiging letter. Sa Uy, shit! Tuloy na nasa video ko. Nagmura pa siya. May tot yan ah. Baka yung libre nagmama. Wala! Lumakbo din! Siniya. So, doon sa likod. Gagawin ko. Kano kayo bayad sa mga tao? Uy, kumukha niya. Ano? Patingin na ulit. Ikaw pa eh. Nakakatakot. Tugtog na tayo. Ay, yung legal mismo. Ano? Oo nga eh. Ano po sa place na Pag namatay ilang magugulat sila. Pag Bintana. Paki-sensor ang muna Pag-umuslit ko ko. na ano lahat. Meron yung meron yung bintana. Let's see. Testing mo yung bintana. Ako pala yung mananakot eh.
Huwag mo malis pa. Play mo. Spend the Tara real na. life pala Tara dyan. na. Tatakot. Okay na to. Okay na natakot eh. Paano kung may ganyan? Nagkakamera ka. Tingnan mo yung ano. Kasi gumalaw. Wala may bintana. Takbo-takbo din. Baka ganunin ko yung... Sana kung kwarto ko to eh. Pangulin natin yung picture. Siya tumitingin pa yun. Bigla Siya sa nagsalita. kwarto mo eh. Yo. Sound trip lang nakakatakot. Sorry and goodbye. May ilaw doon. I'm so lucky to meet you. Kaganyahan. Kaya wala rin. Hindi nga. Huwag mo na kasi I always love you. Hindi nga, tinang mo. Shit. Peter, natin mo. Shit. Ba, Peter lang nakaka-creepy. Oh, shit. May nakita ko siya. Puso ko. Hindi ka dito. Huwag mo siya puso. Oo. Ano yung chainsaw? Barin natin kasi. Bakit nakasabi namin, chainsaw ka pa? Kunin mo dali, kailangan mo yan. Cake mo na nga. Tangi mo Mabalin mo yung multo, napatay na. Shit. Hindi may larong ganun ah. May lumamatay. Parang Gago! Nakita mo ba, Ross? Yung babay. ayun o. Hindi siya nakita mo. Si Kuya ata. Hindi ko tayo nakita. Ayun Gago. Ako rin. Hindi nakita mo ba? Oo. Ako Hindi nga babay nagsabi, ko may na nababike eh. May papunta dito. Saan pala Alam ko, hindi? yung pala tao. Saan pala hindi? Kalokohan tayo. Kapit ka hindi tao. Kasi yung pinapanood ko eh. Pero para ganyan yung lugar natin. Oo. Dito rin. Oo, para ganyan. Basahin na natin. Tiga mo, tiga mo. Parehas na parehas. Ako muna mag-awag. Nood ka muna. Ayoko manood. Hindi nga ako nanonood na ganyan Kung may eh. tumatakbo dyan, may tumatakbo na din. Pataya lang pinapanood ko. Ayun lang po ang Kahit zombie lang. anak pa nga ng iba. Comedy yun. Pataya naman yun ah. Oo. Hindi, papatay mo, patay na. Hindi na patay. Ano yung days? Sino pa ba yun? Ha? Sign Hindi pa napanood yung Hunger Games. Nasa Ay, likod. bawal pa tayo. Nasa likod yun. Sign na natin. Yung ano. Sino pa ba yan? Ang ginagay. Avengers pa lang napanood ko. Dito sa taas. Panood yun na Battleship Note tayo. Ako kanina. Avengers. Ako kanina, pag to Scavengers. Mas maganda talaga yung mabilis yung cellphone. Ayun Tara, tapos na yung 5 minutes oh. Buksan ulit natin. Shit. Shit. Kinaya natin di sa ikaw. Ano yun? Wala na. Yun lang. Ay, Palugod. Hotel 626 meron. Akala ko ano. Kinaya natin. Si Macdo pa masaya. Akala ko pagod na ulo, tapos bug pala yun. Meron. Macdo. Ay. Meron, Starbucks. Iwanan natin. Nice. Ano to? Starbucks. Bayan, di kayo nagulat.